Tandaan yan ha. To, kasi to. Ano nangyari? Ano nangyari? Aray ko, putik ka naman. Uy! Sa akin, Yeah. dalawa. Fight. Wala pang pa. Ikaw mag-judge to? Hindi na panalo. Tuyo! Magkakatrolling pa lang. Wala ka? 300 pa naman yan. Weh. Uy! Ako na ko nilalit niya yung pera. Hindi naman makakatulog ito. Yun, asram ko yun. Uy, pumas. Uy. Round 2 na yan, no? Mag-round ko pala. Alas na pala eh. Atras agad. Uy, kamay. Galaw, galaw. Uy, pumunta. Galaw. Ikot. Technique ko rin. Wala, kaya malayo pa sa hospital yan. Wala, ano yung John? Ano yung ano John? Ano pa na to? Wait lang. Ay, kami ni Kuya Rana yung hotel. May laban. Practice pa eh. So, pag-drive ako to, sige to. Mga ba? Busy lang to. Hindi, walang ganano pa. Sayang, Kuya Bibi. Basahin mo yung mga Walang comment. shout out mo yung mga pangalan.
Si Tito. Pinutin mo yun. Shout out ko yung mga pangalan. Shoutout mo. Sakit talaga. Ay, ang Pinipilit masaya. ko to. Ay, Nagdagan mo. Yan yung magandang laban. gan. Umalis ka dyan, Renz. Dito na yung bakla oh. Hindi ka namin. Naka-medyas pa po yung isa. Parehas na ka medya. Nasa patos nga lang. Isa natin. Low budget yung isa na aslera. Pero sorry. Solid yung laban kayo, magandang laban. Si Tito walang siya. Oy! Oy! Sabi si Tito. Lo. Bakla oh. Umalis ka nga dyan. Wala ka dyan rin. Sasam. Tito ka, Tito. Gusto na siya. Mga tubig. Mahala, kailangan Pagkakaiba ko to. stand. O, Jola. Siguraduhin mo lang, ha? Yan, may nga disgrasya. Apir. Babae ka pala pag nakabangga ka dyan. Paso. Kaya ako, pinarurot. Hindi, nanda, kung hawak mo yung susi. Dalawa tayo dyan. Wag. Daan. Wag, walang sasakay. Hindi pa nag-class? Hindi, baka maya-maya pa. Ang bigat niyan eh.
Guys, bukas naman. Dilim na dito. Tingin.